camera natin. Ha? Yawan. Yung camera natin mga idol. Nalala na pagkatin. Higaan man ha. Ano ka rin? Ano ito kanta sila? Munda nga niyo. Nadapa na sa bagyong Kristen. Nadasugan ng santol. Malapit na kami sa Lunay. Papunta kami ng Anislag mga idol. Oo, kay mga pwede tanong view sa tulay. Nandun pa yung tulay. Ano ito kasi natao sa mahapon. Ganda na may vlog. Sa Lunay lang. Ngayon ang sila nana natin siya. Ay, vlog. Tulay ng Barangay Lunoy.